Kumusta? Ang Philippine Army ay inaasahang makakatanggap ng hindi bababa sa 3 baterya ng ginamit na K-136 Koryong MLRS mula sa South Korea, at ang Philippine Army ay humiling ng PHP 1.9 billion para sa pagkukumpuni at pagsasaayos logistic upang maiuwi ang mga launcher at mga bala sa Pilipinas at para sa pagtatayo. Ang mga kinakailangang pasilidad upang mag-imbak ng mga rocket munitions sa isang kontroladong kapaligiran. Dahil sa malaking halagang kailangan, ang proyekto ay pinalaki ngayon bilang bahagi ng Second List of Horizon 2. Mula sa pagiging normal na proyekto lamang ng Philippine Army. Sa ngayon, ang gobyerno ay hindi pa naglalabas ng pondo, bagamat ito ay inilaan para sa FY2020. Ang K-136 Koryong ay isang MLRS na na-deploy mula 1986. Ang maramihang rocket launcher ay may 36 na tubo at nagpapaputok ng 130mm K-30. O 131mm K-33 na mga rocket. Ang payload ay conventional high explosive at pre-fragmented HE na naglalaman ng 16,000 steel ball sa hanay na 22 o 30 kilometro. Sa South Korea, ang launcher ay dinadala sa isang KM-809A16x6 truck. Mga 150 unit ang naitayo. Pansinin na ang 13th anibersaryo ng Philippine Artillery Regiment, kaya isang bata ay may paliwanag na organisasyon. Dati, ang mga batalyon ng artilleria ay kinokontrol at ikinakabit sa mga dibisyon ng infantry. Kasalukuyang komposisyon ng Army Artillery Rex Belly Regiment AAR 1st Field Artillery Battalion. Salamat!